Tatay Mendo versus Ransay TV. Boom! Ayan na. Sa mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayun lang, ayan. Versus Tatay Mendo versus Ransay TV. Ayan, second fight. Second fight din ni Tatay. So ayan yung gagampan ni Tatay Mendo. Inulutan ko pa ba ito? Ayan oh. Ayan. Pag inulutan ko ito, Kakamutin mo, Tay. Kainin niya pati stick. Ayun na. Oy! Wag mong binilutan. Ako, binilutan. Walang ganon. Awatin mo Tay. Naku po. Walang ganon. Tumalab na yung ano. Ayun lang. Tumalab Tay. Tingnan mo, tapa mo. Binibinutan si Tatay oh. Lalong bumaon. So yung Walang mga tropa, ganon. second Ayan fight na. natin kalaman si Tatay. Tumalab yung Incredible Hulk Avocado Load. Okay na kahit matalo, basta magandang laban lang. Ayan, versus Ransay. Ayan, iniintay niyo sa kanya. Ako hindi okay matalo kung hindi lumaban. Basta lumaban lang talaga. Oo. Tay. Okay sa'yo, lumaban lang. Ako hindi okay, kailan lumaban. Init na. Alright. Game. First bulos, Tatay Mendo versus Ransay TV. Boom! Ayan na. Hindi makaabot yung akin. Yun. Kasi maiksi yung galamay nung akin. Okay. Makahabot. Isang laglag, puntos kay Tatay. Sabi ko na sa inyo, Isang laglag si Ransay. Okay. Sabi nung Tagalog lang. Haluan ng sipo. 1-0. 1-0. 0 para Tatay. Okay. Oh, Lapit konti. konti. Yan. Second bulos. Game. Yan na. Second bulos. Sapo Tay. Yun. Op. Wala pa. Yun. Okay na. So, one win para kay Tatay. Panalo na yan. Yes. So yun, panalo tayo. Nakachamba. Iyon. Ayan. Tagalog versus Dali tayo mga Pinsan. tropa. Ayan. Mga talon na isa. Alam mo. Okay. Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas yan. Suportahan nyo ang aking channel at syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!